Assalamualaikum. Lanjal ka marip ako sinay babo. Bihaon yari kita ni magluto junay. Pakita ko ka niyo bang bediin magluto junay. Yanin mga kalakihan na to. Pagluto. Siunog lahing, dulaw, maysa, asin, bawang, iban ang katiblara. Masarap pang malara-malara yung junay. Yan. Tuwa so kwan yan, tuwa so bukas. Tapos dahon, iwan sin foil. May tayat to. Tasalin katin na kaw diya Saudi. In mga dahon day hindi nakukuil. Bukod maraming katuo niya, haupo-haupo siya. Ang kansubay siya lapisan foil hababaw para di siya mabuknag, mahilaw ba ay surun tuwig, batsari surun tuwig. Pasal ko lang yung dahon, haupo-haupo ang kitabian. Pakita ko kanyo gana bang bediin siya putuson. Kasunin kaha diyan, pagubos bang siya masuna. Tangan na siya lana. Pasuna man lana yan. Utang tanay bawang. Iwan silara. Kasi lutang ka, bang naluto-luto na yung bawang ngayon. Lutang yung sinuglahin yung sindulaw. Asin liya mo ka nakain na pipi sa bawang ngayon. Tapos tubigan. Yan, manjara na tubigan. Bang inbukas tuwa, so intubig niya 5 waso. 5 waso yung piyaso ko. Piyaso ko na asal para maluhay siya ng pag. Tuwa subuwas, 5 waso yung tubig. Tapos yan na, inbuwasin niyo, gusto na iwasan. Kaya tuto na maraw. Yukal na yan. Julog ta na magpapos. Hanggang siya mukal na yan. Amukay lang mo kayo mo, ba't di magdukot? Sirutang tanain cubes. Tangin maisa. Sok na siya tumahal. Umuha yung kababit. Kung magdanta sinasin, kinaman mabalik, mga sarang na. Tawag ko lang pa. Ganap ang asin.
tiyayan ng tubig. Papupuon ka ng laka. Patay tayong tabjaran na niyang katiyo. Aw nang kanya. Kusutun na. Wala tubig niya. Meron na tubig sa pitaan. Totoo na. Half cook ba ito? Kasi aman yung kapasyon. Ito ko ng paaman na. Ayan, dyan rin. Awamin pa na. Yan na, pagbutak-buton ta. Pag-ugusan ito, putusan ta na sindahon yung silkuhan. Ang pasyalagaw. Tubigan siya. Ang tubig yung bakas na tiya pasok. Pasok na siya sa magos na 15 to 20 minutes mo siya lutuon. Siya lutuon.